News. Naglaan ng 16 na milyong piso ang pamalang panlalawigan ng La Union para suportahan ang mga atleta sa Region 1 Athletic Association R1AA Meet 2025 na kasalukuyang ginaganap sa munisipalidad ng Bacnotan. Ang 13.9 million pesos ay binigay naman sa DepEd La Union para sa higit 500 student athletes, habang 2.6 million pesos naman ang inilaan para sa DepEd Ilocos Region para sa mga pangangailangan ng kompetisyon. Ayon sa pamalang panlalawigan, ang tulong ay para sa pagkain, gamit, gamot at transportasyon ng mga atleta. Ang R1AA Meet ay tatagal August ng Marso hanggang 15. Ang kompetisyon ay magsisilbing kwalifikasyon para sa palarong pambansa na gaganapin ngayong Mayo 2025 sa Ilocos Norte. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.